Ano biro niyo?
Pero
bitawan. Oo. Tama.
Sabi,
Là chối.
Running in good things with you. Ago.
Wala luma. Dapat na. Ano ba?
Oy, Jermaine! Ang hayop. Basta Jermaine, Jermaine.
Yung picture ko kasi siya.
Kaya ko na ho.
talaga tayo. Payo.
Ang nakadilang
ito. Ako pag
ที่เราตัดมาเจรจาเจรจาว่าเดี๋ยวที่เราจะนะมันต้องเดี๋ยว
Kapag kurang
Sabi din sir, di boy. Tayo nga.
Yan. Yan. Naman.
Maluto pag ito. Ganyan.
Okay, parang yun. Tapos na yan.
Mga 3 days. Mga 3 days.
pag-need ka, mahalo up ka.
Ah, because of high last night. Kaya pinag-disparo.
Yun natin.
Ang kulay. Hindi ka ka.
Oh,
Paano? Kakilala.
Pwede.
Ano, tubig, tapos, yan. Ayun po, tubig.
Aduh, saya lihat.
program pati ko
kayo. Yan. So, ya ako sa bato lang. Ano? Pare? Taob ba? May tayo ko sa kanya.
ba ano? Ay, shit. May kamay nawala. Kurang. Pasiga. Red. Pagkabot. Daraka. Balan. Ah, ganyan. Si Bote, bubuy. Kaya, dai. Ayaw niya ito. Ayaw nagilid ito. Ano gawa? Ito pinakalag. Yan lahat. Niya po. Ano mamagagin?
Sira, taon. So, ang mga padalaga. Ay, yan na ito. Patapos na. Kahit sa bulan. Hi. Ow! Tinda? Wala po na nag-aarap ka. Eh.
Ano na naman? ng tao. Pero para
kagaya.
Dari ko. Baras. Winda, ang gandang sa pang kabulan. Kumbaga na, kaya mo ka mo ba yun, ano? Kaya mo ka na, kumbaga na, kaya mo ka, kumbaga, ay, kapag si ano, to God, ano siya, so, kinisi, kinisi, mga kinisi na ito, ko nataklihan na,
na ikaw. Ako.
po na dito. Dito. Tawag mo ibang dyan to. Nag-iris ka talaga. Ano? Master. Master.
ano, Ulit ka na. Mga ate mo.
Indo mo na. Indo mo na. Ano naman? Ano naman para sa video? Ano naman?
Linaw. Ang takainit. Oo. Grabe. Gusto ko po. Gusto na pa na. Ang gatul ka. Sino ka pa? Nangan Sibuyaw. Kabangat tahun. Iya, Pak. Tahun. Kabangan dyan pala. Bulinaw. Ano to? Bulakawan din. Ha? Pero naman kayo pait. Reklamo. Boys, thank you. Ano mo na yung silyo? Ang pili mo sila. Mo ba na ma-eleksyon mo? Dahil ano pa na pagkano pa dapat ba magbalik sa kami natin yan narinig natin karabas gawin natin bulinaw
ba kayo 70 ang kilo? Hindi ka lang. Yan po. Sa India. Ano po? Ano mo dito? Yan ang ano ito sabi? Dala mo. Yan ka dyan sa punan ka dyan. Apa? Hindi, ano ba? Nakaluwag na.
may kaso. Ay, ma. Naglalab. Diba po kaya? Ano? Tawag nga ni. Diamond. Ito ba yan? Ang kilo. Ito naman natin yung kung yun naman ito ng kali. Ito.
Nakawid din ako yan. Muli na sisinta. Oh, positive ka naman. 30 ka. Abang ako. Then, Sino ka naman?
Yan yun. Wala ako binigyan ng binigan. Sinadar ko lang. Wala ako nang masira mo. Nanito. Nanito ba ba? Minto ni gawa na mali na magito. Tunda.
Ano? Ba kayo na? Wala talaga iba. Okay. Tanong ko. Wow. Ano? Well, ay, ma'am. Mukha na. Ano yan?
Lalo. Anong ba? Sabi mo. Ano nga po? Talagang biyay. Sige na ba yan? Parang sa piso, ano niya. Tapos na parang, ay mutas pa lang. Yan sa dalawa. Kasi yung huli. Parang, Ano man? One step. Ay, nasara. Kulay. Ayun na yun. Ano ba na? Ano po? May ano doon. sampo. Ito, sampo. Salamat po. Yung mga kabuha na mga kayo. Kuya, isa na. Nakawang ka. Sabi.